Hi Paisas! Welcome po sa ating channel. At ito ay yung Daily Gabay Tarot Reading for June 14, 2024. Please be reminded that kung naka-resonate kayo, comment down. Kung hindi kayo naka-resonate, ibigay niyo po sa iba kasi channel reading po ito. Gamitin ang reading na ito bilang gabay lamang. Please like, subscribe, and click the button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po. Spirit Guide, mga ganap po para kay Pisces ngayong June 14, 2024, I need 3 cards po. Spirit's Guide. Mga mensahe po ngayong June 14, 2024 para po kay Pisces. I need two cards po. Okay. Pisces, ngayong June 14, 2024, may nakita ko ditong nagkaroon ng, oh, this is the clarification of your message here. Nagkaroon ng self-study. Pwede nagre-research kayo ngayon ah uh, para magkaroon ng kaalaman, learnings, knowledge, clarity. May nakita rin ako dito may malalaman kayong sekreto. Mm, -mm. May nakita ko ditong Uh, gusto niyong magpahinga, like mag-staycation kayo sa bahay, magkapag-relax, maging kalma, you felt comfort and relax pag nasa bahay kayo. Oo, tapos may nakita ko dito nag-uusap ha, nag-uusap at may nalaman na secret clarity, may nag-uusap po dito, pwede din may, ang topic, uh, okay. May nag-uusap dito sa dom uh, domestic matters, yes. May nag-uusap din regarding sa property. May nag-uusap tungkol sa pag-ibig. Na may nalaman kayong sekreto, clarity, ganun. May nakita kong love. Love is blooming, emotions, attractions, romance, affection, yes. Ang mensahe pa para sa inyo, uh, Pisces, seek knowledge. So, this is the clarification of your card here, right? So, express your sensuality also. Spirit's guide, ano pong energy Pisces kayo June 14, 2024. Okay, by the way, remind lang po, ah uh, Pisces, uh, panoorin niyo po yung weekly kabay tarot reading niyo po. June 11 then June 12, June 13. Kung may naulit naman mensahe po, repeating message, meaning to say, kailangan yung bigyan ng attention, action, solution. Like for example, humingi kayo ng gabay sa universe, so pinadaan sa yung intuition. Pero some of you, hindi na kinig sa yung intuition. It might be busy kayo or marami kayong iniisip. Ayun. Kailangan 'yan bigyan ng attention, solution, action. At it might be uh Okay. 'Yun, uh kailangan niyo pinupush kayo ng course niyo, ng inyong intuition kasi kailangan ng pagbabago, mm, kailangan mong may matutunan. So learnings. Sa example po yan. So, panoorin nyo. At saka may... At oh, okay Uh, Pisces. Uh, uh, Pisces. Nice ko ipalam sa inyo na open na po yung June 2024 month. Ika taro tarot reading nyo po. Oo. Uh, uh, uh PM niyo po ako for, uh, for your June 2024. Oo, Pisces. Sa mga suki ko dito. At sa mga bago dito na gusto magpa-personal reading, ito po yung video nyo. Sa baba niyan may description. Uh, sa baba may description box. May nakalink, may nakapost na link dyan. I-click niyo po yung link na yan para ma-message po ako for inquiry and for booking. So, maraming maraming salamat po. Okay? May nakita ko dito concern sa isang tao na hindi marunong magpahalaga. Parang na hindi marunong magpahalaga sa buhay. May nakita kong selos dito. Ingit, selos. May concern din sa hindi marunong mag ng money. Naging materialistic. May taong hindi maasahan. So, instead of getting angry, kailangan ng conversation dito. Yung about expectations mo and kung kailangan ng adjustment, then gawin nyo para magkasundo kayo. Tapos may taong nangihimasok dito sa decision, decision may taong nangihimasok sa decision making process mo. So, kasi may na nag-uusap dito, diba? Sabi ko kanina. So, may, so expected nyo na yan na may tutusin yung decision. So, that is very normal. Hindi na kailangan magalit. Oo. Baka may experience sila. So, tanungin mo, bakit tuto siya? Yun lang. Hindi na kailangan na magalit pa. Pero hindi ko naman, so far ha, hindi ko nakikita dito na galit kayo. May, yun lang, may selos na nagkanak okay and may nakita ko ditong uh disbalance eh. nagkaroon ng disharmony kaya oh uh, nagkaroon ng disharmony kasi may tutol eh sa desisyon may jealousy nakikita ko dito may disunion uh, conflict of interest naging impatient stable ang emotions may unfair treatment ako nakita dito may problema din sa kaperahan. Yun nga, yung concern mo kanina, yung, yung sabi ko kanina, naging materialistic, naging materialistic, or hindi marunong humawak ng pera. And some of you, nag-struggle sa changes. Kasi may changes na nangyari. nag back pa kayo sa nakaraan. So, sabi po ng card dito, kailangan yung tumira sa present. Try to look at what you need now in the present. And don't worry, you are guided po. You are guided to find peace. Spirit's Guide, Career and Money po Pisces, kaya June 14, 2024. Okay. Mm -hmm. Sa so, career and money niyo po, Pisces, may nakita ko dito mag-ingat mo kayo sa isang tao na Ah, uh, May masama po siyang intention sa inyo. Career and money to ha, Pisces. May masama po siyang intention sa inyo. Yung gumagawa siya ng statuhiya may pagpaplano. Mm. Yung may yung may nakikita kong energy dito na hindi tapat na pag-uugali. Anon. Kung pwede po daw na lumayo kayo sa kanya. Baka mahawa po. Basta po may hindi tapat na pag-uugali dito. Tapos Nakikita ko dito na bumuo ng diskarte. Oo, yung mensahe is bumuo ng diskarte upang makuha ang gusto mo. May nakikita talaga akong pagtatry dito. Pisces, sino ba yan? So, connect kayo sa inyong intuition para malaman mo kung sino yan. Kung hindi niyo alam kung paano mag-connect sa inyong intuition, so panoorin niyo yung, yung May 17, 18, or 19 na discuss ko doon. Mm-hmm pe, oh, uh, ilang beses na lumabas, pinupush talaga kayo ng cards, oh, na huwag kayong makisama sa kanyang tao kasi hindi, hindi yan yung pag-uugali nyo. Baka mahawa kasi kayo, eh. Tapos, kung kailangan umalis, umalis kayo. Kasi nakikita ko yung toxicity. Toxic traits, toxic workplace, toxic, basta to may toxic po. Mag-ingat sa ibang tao. Maaring bagay. Tapos kung ano daw yung plano niya, wag mo wag niyo po daw ibunyag. Uh, wag niyo uh, ibunyag sa kanila. Wag ibunyag ang lahat ng plano. Kailangan 'yung maging mapagmasid. Kasi nag may plano siya eh na masama. Nakita ko dito ng mga sinungaling. Plastic. May taong Oo, nagbabackstab to eh. Ay, may tinatago po sa inyo. May tao din dito na hindi binigyan ng halaga. Hindi kayo binibigyan, binigyan ng halaga oh, na walang time sa inyo. Oo, kanina pa to eh. Kanina pa tong concern na ito. May... Yan, yung posibleng panilin lang, pagsisunungaling, may taong hindi tapat sa inyo. Mahilig tugmang balipon lang ng tao. Mm, mag-ingat sa isang tao kasi mahilig po siyang magmanipula. May pagnanakaw eh. May plano siyang pagnanakaw. Pwede yung nanakawin ang inyong ideas, opportunity, tao, bagay, pera. Mm, mag-ingat ha. Mag-ingat sa kanya, Pisces. Mm, kasi buo ng loob niya eh kung na uh, may gagawin talaga siya. Okay? So ano yung gawin nyo? Umiwas. Aha. Uh -huh. Ah. May selos nga. May masama siyang intention. Kasi may selos, may inggit, Yung mga sa sa'yo. Oo. May tao talaga na hindi hindi niya binibigyan ng halaga yung mga ginawa mong, binigay mong time and effort. Naiingit po, klarong-klaro, dalawang card na kasi nagsabi, naiingit, nagsiselos. Hmm. Pwede yung mag-open up kayo sa kanya kung hindi siya, kung open-minded siya, kung close-minded na ko, umiiwas talaga kayo sa taong yan. Kung may tao na who has proven themselves na untrustworthy sila, better to have a healthy disconnection po. Yung sabi ko kanina, umiwas kayo. Hmm? It might be, it might be kasi nakikita ko dito may nakita kong clarity ilang beses na lumabas, it might be kilala mo siya. Ako, babies, mag-ingat kayo sa taong 'yan. Okay. Uh Spirit Sky Love Life, Self Love, Partnership and Romance, Devices. Ngayon, June 14, 2024. Okay. Sa so, love life, self love, partnership, and romance, may pagbabago dito. Mm, anong tawag nito? May nakita kong inspiration. Busy kayo ngayon. Mm, excited kayo dito eh. Oo. Excited kayo lahat. Excited kayo kasi may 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 dumating na exciting opportunity. Yung pwede din na may dumating na excited kayo. Nagbo-blooming to eh. So this is the clarification of your card here na, 'di ba? Sabi ko kanina, love is blooming. Kung ikaw ay may karelasyon, uh, buhay mag-asawa, hmm um, may nakita ko dito muling pag-iibigan, tumaas inyong level of love pagpalawak to eh pagpalawak ng iyong kasalukuyang pamilya may exciting na mangyayari po sa araw na ito ano kaya ito no okay may exciting like, like for example, excited kayo, gumawa kayo ng plano kasi nagkaroon ng clarity. May ano dito, oh, posibleng may parating na sanggol. Hmm, nakikita ko dito. Okay. Nagdadala ito ng inspirasyon na gagabay sa iyo patungo sa pagsimula ng isang bagong sa pagkikipagsapalaran. Pagbabago tayo, pagsisimula, uh, may project din kayo. Pwede din bumuo kayo ng negosyo ng inyong family or inyong partner niyo. So this card asks you to stay open sa mga signs na bigay ni universe and take action when they appear. May chance kayo ano ah, nag-uusap kayo ngayon, 'di ba? Nag-uusap kayo dito, dito pa lang. Nag-uusap kayo ngayon kasi may nakita kong may chance kayong maglakbay. Pwedeng maglakbay sa malayong lugar, mag uproad ganun. Basta may pagsisimula ngayon. Mm. Parang ah, ito yung sinabi dito na this is the go signal na kumilos ka na at isagawa ang matagal niyong plano. Mm, -mm. Ayita ko dito. At sya ka... Ah, bakit ganito? Mm, -hmm. okay, okay. May nakita ko dito Kasi may dumabas din dito, di ba? May, may concern kayo sa isang tao na very controlling. So, mag-ingat kayo sa taong ito na no? ulang magandang intensyon sa inyo. Judger din. Very controlling judger. Hindi siya totoo. nako So, mag-ingat kayo ha. Kasi, isip-isip nito ngayon. Mm-hmm. Ano pa? Yun. So, some of you, busy dito kasi mag-aaral or nagsaliksik kasi may gustong malaman. And yung paulit-ulit na sinabi dito na dalawang karsa po nagsabi na mag-ingat kayo sa taong may masamang intention sa inyo. Mahilig po ito magmanipula. Uh, umiwas kayo sa kanya kasi parang nanghahawa siya. Nagmanipula siya eh. Parang gusto niyang madamay kayo. Parang gusto niyang may kasama siya na maghasik ng lagim, ganun. So, umiwas po kayo sa kanya. Okay? Kasi, nakikita ko yung bad treatment dito. May, may traits siya dito na toxic. Toxicity. Hmm, tapos, wag niyong ibunyag sa isang tao na yung mga plano mo. Baka sirain niya eh. Okay? So, that is your reading, Pisces. See you tomorrow. Please like, subscribe, and click the button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.